Magandang uh, umaga, magandang araw, magandang gabi mga kaibigan. At muli sumasa inyo po naman ang Media Health Forum sa ngalan po ng Bauer Tech Corporations. Sa pangunguna po ng ating General Manager Richard Nixon Gomez, muli nagpupugay po ang ating palatuntunan. Ako po si Edwin Eusebio, sa ngalan po ni Lakay Rolly Gonzalo na naka-medical leave. Tayo po ngayon ang magkakasama para sa isa na namang malayamang talakayan ngayong araw at ito'y pag-uusapan po natin ang ating po namang advocacy sa pagsusulong pa rin ng uh, isang halamang gamot na ating po namang binibigyan linaw dahil pa rin sa mga negatibong konotasyon na idinikit po sa nasabi po namang halamang gamot. But before anything else, hingan muna natin ang ating opening statement, ang ating po namang general manager bago ang pagpapakayala sa ating mga guests for today, ang ating general manager ng Bauta Corporation, ang inventor scientist, kaibigan sa kalusugan, Richard Nixon Gomez. Magandang umaga sa inyo, Edwin. Magandang umaga sa lahat ng ating mga tagapakinig, lahat na sumusubaybay sa Media Health Forum. Nagpapasalamat tayo. Bisita natin ngayong araw na to sa si, Vijay uh, BJ Tolitz. No? Thank you so much for joining us here. At si Dr. Donabel, thank you for joining us. Mahababang habang advokasya. Sampun taon na po pinaglalaban sa Pilipinas ang paggamit ng medical cannabis. Maraming hindi na nakinabang. Pero million pa ang pwedeng makinabang. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Ilang hakbang na lamang po makakamta na natin ang medical cannabis sa Philippines. So baybayan po ninyo, share po ang ating pinag-uusapan ngayon sa ating Facebook Live at saka sa lahat ng mga post na lalabas pa mamaya at bukas. share po, kailangan natin ng matinding information campaign. Nasa last, nasa last lap na tayo, last segment na ng ating pakipaglaban. Malapit na po ito. Good morning sa inyong lahat. Thank you, Boss Richard. Samantala, ang ating punong panauhin, gaya naman ng mga nanonood gayon. Hindi na sa inyo, no? At uh, ito'y atin ng nakalakihan. Hindi, na mas malaki ako sa kanya. <laughs> Pero napakabilis talaga ng panahon sapagkat parang kailan lang isang batang masarap kurutin sa pisngi, isang batang ubod ng likot, uh, isang batang ADHD yata ng mga panahon niya. Pero ngayon nagulat ako pa dahil uh, noong medyo naglilo siya sa showbiz, ay Narito na pala siya sa advocacy. Kasama natin si Tolitz. Tolitz, welcome sa ating uh, Media Health Forum. Hello po. Good morning po, Sir Lakay and uh, Doc Edwin. And syempre po, maraming maraming salamat sa uh, ating Media Health Forum at sa Bauer Tech. Maraming maraming salamat sa pag-imbita. At uh, makasama niyo po ako sa mga kabuluhang talakayan ngayong umagang ito. And I'm very excited sa mga pag-uusapan po natin. And good morning din sa ating mga kasamang media uh, today and sa ating mga viewers online. and uh, Mag-ingat po kayo palagi. <laughs> Oo, siguro nasususpense kayo. Anong kayo nagawa ni Tollebs Sports dun sa ating uh, talakayan ngayon? Mamaya ho, malalaman ninyo. Samantala, isa ho sa ating uh, lagi namang nakakasama, subalit so, punong-puno pa rin ng kanya po namang uh, sabi ngay, Hope para matulungan ang ating mga may karamdaman na ang tanging lunas ay ang ating po namang isinusulong na cannabis. Ang ating pong doktora ng bayan, magtutulig na yung dentistang kay ganda, si Ma'am Donabel. Ganaanan, Ma'am. Good morning, Sir Edwin. Good morning, Dr. Richard. And good morning, BJ. Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga po to our media partners. All right, kasama po natin, speaking of media partners, ang ating mga kaibigan online, ang grupo po naman ng uh, ating mga press photographers sa Quezon City, nandiyan si Kuya Art, ang company. And of course, sa uh, radyo, nandiyan si Michael Rogas at iba po nating mga kasama sa online, si rapi uh, si na... Uh, Bertong Gala. <laughs> bakit gano'n ang pangalan mo, Berto? At ang uh, DCRB. Ang ating mga pagtatanong, pero una sa lahat, opening statement tayo. Goyong, ano ang... eh uh, yung, ba, ano nagtulak sa sa'yo? Para, bakit nagulat kami lahat ng sabihin ni Boss Richard na isa ka sa ating panauhin ng toilets? Yes po, ah, uh, wala po sa lahat 'yun. Napakakamalan po talaga kami mag-ano na Kaya susarot so sa iyo, Kuya Goyong, ano-ano 'to. Ano. <laughs> yes po. Ah, uh, ang talaga pong dahilan kung bakit po ako ay napasama sa adbokasiya po ng uh, ating uh, pagsusulong ng gamot na cannabis is siguro po 'yung daughter ko talaga 'yung nagtulak uh, because my daughter is now uh, suffering or sabihin na natin recovering from uh, stroke and uh, cerebral palsy na rin because of seizure disorder po. Nung siya ay uh, one year old, bigla na lang siyang nag-seizure without uh, walang lagnat, walang uh, sipon or anything. Uh, symptoms si Thomas to have a seizure. And uh, clear din naman siya nung pinanganak siya, she's uh, normal and healthy nung pinanganak but then nung nag one year old siya is bigla na lang uh, nag seizure siya so upon uh, the journey that I had uh, with my daughter uh, we tried syempre yung synthetic medicines na binibigay ng doctor while ano pero the seizure is uh, is still there. And uh, ang daming beses na, na nag-adjust ng mga gamot. So, upon uh, that journey, siyempre, bilang magulang, we are uh, trying to do our best sa kung ano pa bang pwede nating gawin. Because we have limited uh, capabilities, dahil hindi naman po kami doktor, hindi naman po kami kung ano. Pero we are trying our best. So, we did our research po anong maganda sa ganon klase ng sitwasyon ng mga bata. And nakaka nakakalungkot lang dahil uh, hindi namin magawa yung mga nakikita namin online na talagang nakikita namin it's proven and nandoon yung mga proof na nakakatulong siya sa seizures ng mga bata without uh, risking or na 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 isa sa lang bahala yung katawan ng bata eh uh, because in synthetic medicines we have a lot of side effects and we have a lot of uh, mga considerations to make before natin siya pwedeng i-take and before natin makita yung uh, epekto dun sa bata. So, time is very precious. So, sana mag magawa natin. Alam mo, Tolis, nararamdaman ko yan. Being a father, ay lalo pa batang ama ka rin. Nararamdaman ko yan. Mung aking panganay din ay nagsisisyo that time. Pero noon, hindi pa nga ipinapakilala itong uh, ating sinusulong na uh, gamot. Pero ano't ano pa man, mga kaibigan, ito'y bahagi ng paglilinaw pa rin. Ang ating po namang promotor para <laughs> imulat ang ating mata sa kahalagahan ng medical cannabis sa batay sa kanya mga pagsasaliksik, eh napatunayan po naman na mukhang nauhuli na tayo ang uh, general manager ng Bauer Tech. Boss Richard, ano ba ang pangunahin talagang uh, nagtulak sa iyo dahil halos lahat nakatingin sa iyo ngayon at uh, isinu, uh, kung ano-ano mga konotasyon ang binibigay sa iyo kung bakit patuloy mong ipinaglalaban pa rin itong ating paggamit uh, ng medical cannabis. Isang dekada mahigit na naipinaglalaban uh, na ang ating mga advocates katulong si Dr. Jem Mutia, sina Tony Henry, sina Tony uh, sina Dr. Donabel Kunanan at marami pang iba. Mahigit sa dekada na nila pinaglalaban ang uh, cannabis sa Philippines. At itong uh, recently, nagpahayag ang BauerTech na tayo ay nakahanda, nakahanda na iproseso. Dahil uh, despite the one year na advocacy, ang palagi sinasabi ng mga maraming uh, medical practitioners at ng uh, government agencies is that the Philippines is not ready. The Philippines is not capable of growing cannabis at i-convert into medicine. Hindi na po ako makatiis eh, sinabi ko na ang katotohanan na kaya ng Pilipinas na mag tumutubo na nga lang kahit hindi mo ipag ihulog mo nga lang dyan sa bangketa, eh. Tutubo nga yan eh. But the more difficult part is converting it into medicine. That is something we can do. So, nagkaroon tayo ng public disclosure, itong uh, early part of this year, and things have changed since then. Ipinagpatuloy advocacy, patapos na nga, uh, actually, tapos na, Senate uh, hearings, And uh, uh, Congress hearings na sa TWG na and then going to plenary. We expect uh, the law to be passed by uh, toward end of next year. In preparation for that, ang BauerTech ay uh, may lisensya to manufacture drugs. Ang BauerTech ay may sariling cultivation farms in partnership with government agencies. At tayo. Bilang paghahanda dyan ay gumawa pa ng, gagawa ng mas malaking fasilidad na ating iga groundbreaking by uh, middle of next month. Andun kayo dapat ha. Dahil dun tayo magtatanim ng ating medical cannabis. Uh -oh. At doon tayo gagawa ng uh, napakalaking facility. World class. World class ito. Dahil uh, hindi ako ayon sa sinabi ng maraming official na, Bobo ang Pilipino, hindi kaya ng Pilipino. <laughs> Di ba ang dami na natin inimbitahan? Sinama natin ang ilang mga kongresista at ilang mga sa DOST, sa PIDEA, sa DDB. Inimbitahan na natin sa bawat... Dating House Speaker. Oo. At sila na nag-issue na statement na nagulat sila. Kaya pala ng Pilipino gawin yun. Eh, tayo ay gagawa ng mas malaki pa, mas higit pa na pasilidad. Ang number one goal dyan is mabigyan ang anak ni Dr. Donabel, mabigyan ang anak ni B.J., at anak ng maraming-marami pang iba na nagsa-safer sa seizure, hindi makabili ng gamot, napakahirap mag-import, napakamahal i-import. Pag tayo gumawa, more or less na sa 10% lang 'yan ang cost natin kapag tayo gumawa sa Pilipinas. Then i-export natin para kumita naman ang sambayanan. Yan nabanggit po ninyo Doc Richard yung seizure. Paano ba ito nagsisimula? Ano bang nagtitrigger trigger dito sa seizure? Sapagkat sinasabi ng iba, kapag nag ay by age dahil dumadating din naman ng edad na kung saan mawawala daw yung kusa. Totoo ba yun? O yan ay for life? Maraming dahilan kung bakit nag-seizure sa bata. Minsan nga, lagnat lang eh. Compulsion lang, di ba? Iba naman talaga eh. Merong uh, epilepsy, di ba? Maraming possible reasons. Yes, possible na yung bata na palaging kinukumbulsyon pagdating nung nag-mature siya, nawala na. Pero, in the process na nagkukumpulsyon siya, minsan nakakaroon ng defect sa brain, naapektuhan. Kaya unti-unti, nakakaroon ng delay sa growth ng bata. Pag palagi nagsisissure, maaring mauwi din, katulad ng unfortunately sa anak ni, ni sa ay uh, nag-stroke. Uh, At pagkatapos ng stroke, nagkaroon na ng cerebral palsy. Nagdugtong-dugtong. Kapag itong uh, seizure ay nangyayari unad, regular basis, araw-araw, araw-araw na lamang, magkakaroon ng delay. Eight years old na, nahihirapan pa maglakad, nahihirapan pa magsalita. Yun ba ang gusto natin? O baka namang pwedeng sanggol pa lamang, nagpakita na ng simptomas na siya ay na, bigyan na natin ng kamot para mag-recover, para wag na maulit-ulit ang kanyang seizure, wag na magkakaroon ng permanent uh, damage sa kanyang brain. Salamat, Dok. Uh, si Dr. Donabel. Being a mother, alam namin na nakikita namin sa iyong mga posts sapagkat ikaw naman ay uh, very well known din. Isa yung, uh, yung pinaglalaban for medical cannabis yung anak mo, no? na uh, bukod sa tender loving care, ano ba ang nakita mong development at bagay na nakabubuti sa kanya? Kung nakatikim na, patuloy ba siyang gumagamit ng medical cannabis ngayon? Thank you, no, Sir Edwin. So, disclaimer muna. As of the moment, <laughs> medyo masyadong mabigat yung mga tanong sa akin, Sir Edwin. <laughs> disclaimer muna. As of today, medical cannabis is not yet fully legal in the Philippines. However, we can access it through compassionate special permit. So, okay. Hindi po kami continuously gumagamit for the very uh, obvious reason na it's illegal siya, mahirap siyang isource out. Kagaya nga ng sinabi ni BJ kanina, no, ang daming mga napapanood niya na research, ang daming niyang na, nalaman tungkol sa medical cannabis, pero hindi niya rin magawa due to limitations dahil po sa status po ng gamot na to. So, sa ngayon, uh, all we have to do, all we can do kami ni BJ is to really help our children, no, yung mga anak namin na talagang ayusin lifestyle change. For me, it helps a lot to have a lifestyle, lifestyle change na nalesan yung seizures niya, no, Sir Edwin, nung nagless ako ng sugar, nag low carb diet ako sa kanya. There was even a time nag keto diet pa ako sa anak ko. And then of course, pinapakain ko siya as much as possible healthy and wala pong mga junk foods or any preservatives. Kasi ito pong mga to, no, yung mga preservatives, nakakaano po siya trigger ng seizures. Ano pa po yung mga possible trigger ng seizures? Pwede din po yung kung may fever siya, kung meron din po siyang any uh, medical conditions, kung minsan nagkakaubo, nagkakasipon, or even, Sir Edwin, would you believe extreme emotions can also cause ano, seizure? Yung sobrang saya, sobrang lungkot. Minsan, alam mo kaming magina, naglalaro lang kami, we're just playing. Mamaya maya biglang may hima tayong anak ko or magda seizures. So madaming nakaka-trigger ng seizures. Yung ganung pang uh, sitwasyon, uh, naranasan ko minsan, talaga matataranta ka bigla parent ano. Pero ngayon, kumbaga, alam mo na yung kaparaan kung pa, paano ma, ma masusustain yung kanyang maayos na lagay. Yes. Alam mo po, ano no, I just want to say it on air no on public na I don't think no I think BJ would agree with me I don't think na may magulang na pwedeng sabing nasa sanai siya <laughs> right uh, BJ um with all honesty kahit na 11 years ko to na experience it feels like it's always a new experience for me and um especially pag may mga times na nag status sa epileptic ko anak ko. and um Minsan pa nga, there was even a time, Dr. Richard, nakakalimutan ko na doktor ako. Kasi, syempre, nag-aani yung puso emotions mo. Oo, yung nagaani yung naga emotions mo and sometimes na uubusan ka ng iisipin. Pero, by the grace of God, we were able to manage, you know. So, Siyempre, nandun yung iiyak ka, pero iisipin mo, mamaya ka na iiyak kasi stabilize mo muna siya. You have to make sure na, na nakalin siya sa left side para yung blood flow niya, sa brain niya, sa heart niya. Dapat walang anything na distraction sa possible na baka mauntog siya. Uh, gusto ko lang sabihin sa mga nanonood na hindi po totoo no, na gagalawin niyo yung patient na nag-seizure. Kasi yung seizure in itself, matatapos din po siya. So, aantayin lang po natin. Wala tayong magagawa kundi a aantayin natin na matapos ang seizures. And I must say that would be the longest for me. Ah. The longest um, parang napoprolong yung ano ko, yung pain ko of my life. Kasi kahit sabi mo, 2 minutes, sobrang tagal nun. <laughs> Di ba, BJ? Actually, Para sa isang ina, sa magulang. Sobrang tagal. mo, nagihirap na ganun. Talagang exactly. matagal. Exactly. And nakikita mo, may mga episodes pa yung anak ko dati na talagang nangingitim, nawawala nangininga. So, nawawalan siya nangininga. Uh, Saya no siya, nangingitim siya, na talagang minsan may episodes ba kinukwento ni Mami Girlie, parang hayop, umuungol, tumatahol, may ganun ba siya, BJ, yung anak mo? Sa anak mo naman, BJ. Yes po. Sa akin po kasi, uh, hindi katulad nung kay Dr. Danabel na nakakapaglaro sila. Ilang taon sila. nung nag-manifest yung uh, mga symptoms? Uh, nung bago lang po talaga siya mag-one year old. Then, yung naka-two attacks lang siya ng seizure. Yung una is yung October 2019, uh, I think. Uh -uh. uh uh sorry 2020 doc sorry 2020 yes 'yun yung una tapos uh yung January 1 ito yung si na ano po ito eh nasa Cavite kami dahil ito ay new year doon na kami sa side ng missis ko and then bigla na lang may, lag, may lagnat siya noon wala po katatapos niya lang mag uh, play doon sa Uh, inflatable pool tapos nakaligo na pinapa uh, pinapadede na nung anak nung miss nung missis ko yung mama niya and then bigla na lang tumayo si baby sa so, hala hala parang gumanon yun pa lang yung kaya niya sabihin tsaka mama papa nung panood na yun tapos biglang gumawa niyan yung bibig si missis uh, na, ano, na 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 na, na nilabas niya sa akin kasi kumakain ako doon sa labas Nung nakita ko iba na, sugod na ako sa ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sinaksakan siya ng anti-seizure medication. Parang dayasi pa yan. Yeah. Tapos, hindi pa rin siya nawala. Tuloy-tuloy siya nag-seizures. Tapos parang two hours na tuloy-tuloy hindi naman pwedeng medmaya na saksakan. Parang may intervals po yung anti-seizure medication. So, nakikita ko lang nanginginig yung anak ko. Tapos, at, uh, nung second dose, saka siya sinaksakan ulit, doon palang medyo naglilo. Pero may twitching pa rin nung panahon na yun. Then right after that, Uh, in-scan yung utak niya, nalaman na na stroke na. Then, na-coma siya for a day. And then, doon siya sa ICU. Yun, right after that, nag nagbago na yung buhay namin. Right after that, may seizure na siya palagi. Natubuhan na siya. Tapos, dumating pa sa punto na hindi siya gising. Pero, sinusulat lang namin na yung seizures niya na parang ang interval lang is mag-seizure siya ng 15 seconds, mawawala ng 2 minutes tapos magsiseizure ulit ng 30 seconds. Ganun po, ng buong buong araw yon sa ICU. Tapos right after nun, uh, nakarecover si baby, nilabas siya ng hospital, tapos uh, stroke na siya, ganyan na siya. Ngayon, she still suffers from seizures. Although, hindi yung seizures na talagang nanginginig na ganyan. Thankfully, wala naman siyang drop seizures na biglang nawawala ng malay. Ang madala sa kanya is yung Uh, twitching niya ng mata. Gumaganan yung mata niya. Uh, ilan taon na siya ngayon? Uh, turning four po sa November. And, uh, ayun, uh, so far, nung sa recovery niya, ayun nga, dok, kahit tuloy-tuloy yung therapy niya, uh, occupational therapy and physical therapy niya, hindi siya lubos na makapag-recover talaga fully. Kasi hindi mapatay yung seizures niya. Every time na may EEG kami, mag-a-adjust ng gamot, tapos, uh, mag-work ng ilang ano, then kailangan na naman i-adjust. Ganun eh. Tapos ilan yung gamot niya. Right now, she's taking three kinds of medications and twice a day each. Alright. Doc Richard, ano po ba ang nag-trigger para magkaroon ng seizure ang isang pasyente, ligit lalo? Actually, na, natatouch ko dun sa pangyayari oh, sa kanilang mga anak. Eh. Being a father. Kahit sabihin na, 2 minutes or 30 seconds yan iupo kita sa kalan na nagbabaga. 30 seconds. Ka gaano katagal mo kayang gawin yun? Kahit 1 second lang siguro, tatalon ka na kaagad eh. Pero in 2 minutes, tapos paulit-ulit mong gagawin yan. Before I answer your question, pwede bang may kanta lang ako? May ako bigla na, no, na comparison. A few years ago, sana po, sorry sa baka may sensitivity yung iba, no? Naalala niyo yung SAF 44? Ilan silang lumusob doon? 44. Kaya nga sa... Ah, more than that. Oo. Madaling araw sila lumusob. Tapos nung paatras na sila, natrap sila. Kumihingi sila ng backup, di ba? Sa Air Force, kasi nung padala ng chopper or kanyon, uh, tirahin, parang walang nangyayari, di ba? Hanggang uma, alas 8 ng umaga, alas 9 ng umaga, hanggang alas 10 ng umaga. Hanggang yun, di ba yung mga rumaradyo, sabi, pag silent na ako dito, alam niyo na ako ano nangyayari hanggang naubos na lang sila. Pwede kaya silang, ano, opinion lang naman ito, no? Pwede kaya silang natulungan noon at narescue? Pwede kaya pinadala ng, ano, ng air support? Pwede kaya pinadala ng kanyon? Oo, oh, oo. Oh, oh. Pero hinintay na naubos, eh, no? Hinintay na naubos talaga, nag-zero. At saka lang, later on, nagpatira ng mga, ano, yung kanyon na blanco, di ba? Parang ganon din ang nangyayari sa atin, eh. May mga bata, nangangailangan ng gamot. Isang dekada na, hindi nabibigyan ng gamot. Hintayin ba natin na magkaroon ng permanent damage sa kanila? Yung mag na kahit na maggamot, uh, one year, two years, three years from now, pero yung damage has been done, yung iba nga, baka hindi na abutin yung gamot, ay sumakabilang buhay na. Para nangyari doon sa SAP 44, humihingi ng tulong, hindi pinadala ng tulong hanggang naubos na sila. Ang ating magandang balita dito, Dr. Donna Bell at tolit sis, at saka sa lahat pa ng mga may anak dyan na may seizure. Yes, malapit na po ito eh. Malapit. We're expecting this to be approved by, uh, by late next year. Sana po makahabol pa sa inyong mga anak. Sana makatulong pa. Mahintuin seizure nila at give them chance to recover. Habang bata pa eh, may chance pa mag-recover. Pag too late, may hirapan na tayo. Yun nangan sa akin, sana makahabol pa yung ating air support, ang at ating firepower uh, support sa inyong mga anak at sa lahat pa ng mga magulang na may mga anak na may uh, seizure disorder. All right, thank you, Boss Richard. Doon sa ating mga kasama sa media, pwede na kayong magtanong. The table is now open. Pag, uh, pakilala lang tayo kasama ang ating uh, inire-represent na himpilan or publications. Okay, sino na magtatanong? Michael Rogas, sir. Good morning. Favorito mo ako, Boss Edwin. Anyway, kay uh, uh, BJ, sa ngayon, ano yung inaasahan ninyo na maaaring makapagsalba sa kalagayan ng inyo anak? ah uh, katulad nga po nung sinabi, sinabi ko kanina, ilang beses na pong nagjo-juggle ng synthetic medicines and naka-compromise yung ano ng katawan na, nung bata. We are hoping that there is natural, ano naman eh, natural remedies that can help our daughter, uh, my daughter, to be specific na hindi hindi mga compromise yung yung health niya hindi kami pwede siyang pwede siyang isabay according to the research abroad and sa alam naman natin yan eh that it, that it is proven naman talaga na hindi ko lang alam bakit simula pa naman noon if we will backtrack bakit naging illegal yung cannabis, it's always had been political, yung naging yung rason, di ba po? And uh, as a legislator din naman, di ba ako po ay SK President sa amin, uh, it's, it's hurting me na alam ko na makakatulong yun sa anak ko. Seizure siya eh. And cannabis can, alam mo yun, can stop seizures in a split of a second proven siya. Dahil yung mga magulang sa ibang bansa, hindi naman nila gagamitin yung anak nila na nilang natutulungan ng cannabis. For, for, for what reason kung hindi naman talaga? So, ibig sabihin, talaga natutulungan siya. That is the only thing na hindi namin maitry. Doon sa anak ko. Yun talagang, kumbaga, is proper uh, medicinal cannabis na maibibigay sana sa kanya na baka mawala yung seizures niya. At pag nawala yung seizures niya, makakatulong yung therapies para makarecover siya. Imagine, Di ano, no? nakikita mo ginagawa ng mga magulang sa ibang bansa kung yes. paano nakakalma anak nila at makatulong sa recovery. Bakit ayaw bigay sa'yo? No? Yes po. Yun nga yung sabi ko eh. Ako po kasi simula bata pa ako, I'm very fond of being makabayan. Pero kailangan ko bang pumunta sa ibang bansa? Just, to get my daughter be treated the way I want her to be treated. Dahil nakikita ko na nakakatulong naman talaga siya. Kailangan ko pa bang pumunta ng ibang bansa? Kailangan ko bang talikuran yung bayan ko na hindi kasi dinibinig yung dapat na ang yaman ng Pilipinas sa at ang daming posibilidad na pwede mangyari sa Pilipinas when we just open the doors. Mayroon tayong magandang balita para sa iyo, para sa ating mga kasamahan, at sa mga magulang na may mga anak na may uh, seizure disorder. Uh, ayon sa proposed Senate bill, kapag ito ay inaaprubahan, nakalagay doon na within 120 days, 120 days mula sa pag ng batas, lahat ng clinical studies sa buong mundo becomes uh, acceptable sa Philippines. Yeah. At uh, lahat ng mga clinical trials na ginawa sa ibang bansa will be deemed acceptable dito. Hindi nating kailangan gumawa ng duplicate clinical trials, duplicate uh, studies. Tatanggapin na siya sa Pilipinas. That's number one. May part two pa yon. Part two. May isang, hindi ko may mention pa, no? Uh, baka kaya nyo na rin hulaan ito. May isang malaking pharmaceutical company na gagawa ng phase 3 clinical trials. Pag phase 3 clinical trials, Dr. Dona Belgano, karami ang involved diyan they have allocated a huge budget para sa phase 3 clinical trials, tao gagamit ng cannabis for medicine. Tapos na sila sa pre phase 1, phase 2, phase 3 na yung pinakalast. And uh, nagkaroon kami ng na initial discussions at pinursu naman na discussion uh, online. At uh, they are very keen on doing the phase 3 clinical trials in the Philippines. Pwede bang sabi ko na kapag ginawa dito yung phase 3 clinical trials, baka pwede isama natin yung maanak nyo. Isama yes. ka agad doon sa phase 3 clinical trials na yun na gagawin sa Philippines. And may kadugtong pa yun, magandang balita. Ang pinag-uusapan doon is instead of them making the medicine and sending it here for clinical trials, nagtiwala sila that BauerTech can duplicate the exact medicine. Good. At yun ang gagawin sa clinical trials in the Philippines. May kadugtong pa yon. Kung yun ay papayagan at matatanggap nila na duplicate medicine ang kayang gawin ng Bauertech for their phase 3 clinical trials, they're looking at having Bauertech do it at a lower cost and sending it outside the country. May may yes. dugtong pa doon, Boss Richard. <laughs> meron pa. Yeah. Ipa-bulbak kakayanin ba ng Bauertech ang demand if ever? Napakagandang question yan. Unang-una, -una, kaya ng Pilipinas mag ng cannabis. Ang ating gagawin lang ay ilalagay siya sa isang secured facility. Pinag-usapan na ngayon yung uh, groundbreaking na ating uh, bagong facility. Uh, sa mga nakapunta na sa Bauer Tech, ang ating magiging bagong facility is 13 times bigger than Bauer Tech. That is only the admin side. Hindi pa kasama doon yung greenhouse at yung outdoor farming. Sobrang laki noon. Pag pinalakad ko kay Dr. Donabel, Dok, putahan mo nga sa dulo. Naku po, baka magalit ka sa akin. <laughs> Dahil sa layo. Kaya, di ba Michelle, mag-order ka ng mga ATV at saka golf uh, cart? Ang tawag na, golf, na no? golf cart. Golf cart. Eh, para daw pag nagpunta roon, ay may sasakyan naman. Para marating yung dulo ng ating facility. Ayan. Dr. Donabel, ikaw naman. Ano naman ang focus ngayon ng Kana Hopefuls at the same time? Okay. First of all, on behalf, no, Dr. Richard, on behalf of Kana Hopefuls Incorporated, uh, we would like to thank our very own Dr. Richard for spearheading this um, massive information campaign. Kasi sobrang malaking tulong po no, na every week may ganito tayong pinag-uusapan, may ganito tayong talakayan. Kasi mas madaming tao po na naliliwanagan no, sa um, benepisyong uh, medikal na matutulong po ng cannabis. Ngayon, um, I would like also to ano, no, to answer yung question ni Sir kay BJ. It was supposedly intended for BJ, but I would like to answer, ano pang ina-expect namin sa Cannot kind of Kami po ina-expect namin that one day, We will live in a uh, loving country such as the Philippines na kung saan po we have a community na hopefully no na nagagawin po ng Bauer Tech Corporation na ang mga gumagamit ng cannabis ay matatanggap na lihiti mo na hindi natatakot na mahuli o makulong o maakusahan na addict. So yun po ang amin pong um, talagang inaasahan at naniniwala kami na sabi nga ni Dr. Richard no anytime late next year in 1 to 2 years we're looking at 1 to 2 years uh, time frame na maipapasa na po talaga to. That's why si BauerTech po is really um, going through that um, course na talaga namang mag-groundbreaking na tayo, no? Dr. Richard, we will be having our groundbreaking. And excited ako kasi this is not just the biggest in the Philippines, but actually, I would like to say this is the biggest in Asia. Right. And kasi like ako, no, Doc Richard, Doc Richard, nagkaroon ako ng chance to visit Thailand twice and I was able to visit their uh, plantation. And also, I went to different dispensaries. Alam nyo, ano eh, marirealize nyo na parang kayang-kaya ng Pilipinas. Yes. Kayang-kaya ng Pilipinas. And Sobrang talino ng mga inventor natin, sobrang talino ng doctors natin and we are hoping no, na finally talaga we can make it happen and tayo na magdadala ng gamot, hindi tayo ang bibili sa ibang bansa. Eh nga pinapakiusap lagi namin ni Boss Richard, wag lahukan ng political motive itong ating advocacy sapagkat ang ating intensyon ay matulungan yung mga nangangailangan nitong medical cannabis. Yes, uh, sama na, no, Sir Edwin. Uh, gusto kong sabihin, tatlo yung mahalagang bagay na pinaglalaban po namin sa aming adbukasya. Una, bakit namin ito pinaglalaban? Dahil naniniwala kami na ito ay aming karapatan. Ayon sa Constitution, meron po tayong tinatawag na right to health we are we have the right to choose whatever medicine na sa tingin natin ay makakatulong sa ating mga pasyente. Pangalawa, from right to health, we address the issue of medical cannabis in the view of science. And science has always always been there and established that cannabis is medicine. So, kailangan po hindi na kailangan na gaya na sinabi ni Dr. Richard na gagawa pa tayo ng sarili nating clinical trials. We need to really respect and accept the clinical trials and uh, yung mga ginawa sa ibang bansa. So, nakalagay po yung sa batas. Pangatlo na mahalaga sa amin is yung compassionate heart. We, we view the issue of medical cannabis in the view of compassion. Na kami, no, ni BJ bilang magulang. Uh, hindi namin, tama yung sinabi niya, hindi po namin isasangkalang yung mga anak namin maliit or buhay ng mga pasyente namin para sa iba pang political na motibo. Kundi bilang magulang, ang motibo lang po talaga ng Kano Fools bilang patient organization group, eh magamit ito ng mga tunay at lihitimong nangangailangan. So yun lang po talaga. Maraming salamat. Ang gandang balita nga ano eh, hindi lang tayo aasa sa clinical trials na gawa sa ibang bansa. There's strong possibility for that to be done in the Philippines mismo. Sabi ko, ay, uh, nagkaroon ako ng immediate coordination sa ilang mga official natin and they're very, very excited. Very excited sila na dito gagawin sa Pilipinas yun. Oh, if ever, Doc Richard, uh, na bumukas na ang lahat ng pinto at oportunidad para dito sa development ng cannabis, uh, may posibilidad kaya na makaya din natin na magluwas din ito, mag-export nito mga gamot na manggagaling sa cannabis? Definitely. Uh, dahil yung sariling facility natin, napakalaki Uh, we have an existing facility now, which is FDA-approved to manufacture drugs. We have cultivation sites. We have uh, CGMP, halal certified tayo. Yung gagawin natin facility, hindi lang siya CGMP. EU CGMP. Meaning, certified siya para sa European standards. Uh, yun ang tinatarget natin na... Uh, na una, makapagbigay ng murang gamot sa mga nangangailangan sa Pilipinas, probably 10% ng cost ngayon ng medical cannabis kung mag-i-import tayo, 10% lang. At saka pangalawa, magdagdag ng, uh, ng buwis sa Pilipinas. Uh, nalibot ko na maraming uh, cultivation sites at manufacturing facilities sa Asia. Itong gagawin natin is definitely better. Sabi sa akin nung isa, paano mo nalaman na better? Eh, pumasok na ako sa kaloob-loob Alam ko kung anong ginagamit nilang machine. I know exactly ang capacity at lalamangan natin mismo yon. Pumasok na ako si Rigel sa ilang mga facilities sa Estados Unidos. Nakita natin yung standards na ginagamit nila hanggang sa kanilang QA lab, sa kanilang QC lab, sa kanilang R&D, pinasok na namin. Alam namin exactly kung anong ginagamit nilang technology at lahat ng pinuntahan namin, hihigitan natin. Paano mo na sabi, uh, Dr. Richard, na very blessed ang Pilipinas kung magkakaroon ng development dito sa cannabis medicine? Uh, cannabis grows naturally, even outdoor in the Philippines. Sa maraming bahagi ng Estados Unidos, even sa Israel, even sa Europe, hindi ito mag-grow naturally outdoor because dahil sa kanilang klima. So they have to grow it indoor. Pag indoor perfect ang growing nila but the cost is about 400 times higher than if it is grown outdoor. Kaya pag sa Philippines natin ginawa, mas mura tayo ng diha kumpara sa kanila. So we are blessed because of our climate we can grow it outdoors. They have the technology, but they can only grow it indoors. We have the technology, we can grow it outdoors. Napakamurang halaga lamang. Sabi mo nga dito, damo lang yan eh. Damo. <laughs> Kaya nga, damo tawag dyan eh. uh, at si, uh, kaso sinisira. Michael Rogas. Yeah, kay, kay BJ again. Gaano kabigat sa'yo bilang isang ama, isang magulang, na meron naman pala ditong makukuhang gamot para sa iyong anak, yung nga lamang may balakid na yung gamot na yun ay hindi po pwedeng gamitin dahil hanggang sa mga oras nito ay deklaradong iligal. Gano'ng kabigat para sa iyo yun? Uh, of course, it's, it's mabigat kung mabigat. It's unexplainable kung gano'ng siya kabigat dahil para kang dinedeprive sa karapatan mo eh. Uh, at sa uh, isang bagay na kailangan mo talaga. But hindi naman tayo para mag-focus sa kung hindi hindi tayo para magmukmok at hindi tayo para magpaka-down doon sa bigat na 'yon. That's why we are having uh, that's why at Joint uh, Kana Hopefuls as an advocacy na kailangan nating ipaglaban and uh, I'm very happy today because of the good news na hinatid sa amin ni uh, Doc Richard and the Bauer Tech And I'm very thankful and ngayon ko lang kasi narinig yung ganitong klaseng plans and vision that BauerTech has. And napaka-bless ng Pilipinas din and congratulations sa ating lahat dahil uh, we have BauerTech that has been advanced in uh, thinking na kahit hindi pa talagang aprobado yung batas na sana ay ma-fast track pa ha, na hello po sa ating mga legislators. <laughs> sana, sana po ma-fast track pa. Pero if ever is yes, uh, Bauer Tech uh, sa lahat ng naririnig ko, sa lahat ng ine-explain kung paano sabihin ni Doc Richard right now is very ready na ibigay sa amin at uh, makatulong sa amin in in having the medicine that is uh, that will help our children so yun yun i hope na kagad so yung bigat ay medyo na ng konti yes. kanya naman talaga tayo mga magulang kapag ka anak na natin ang nasa pangangailangan gagawin natin ang lahat para sa gayon ay maiisalba ko ano man yung kanilang kalalagayan ano yes po uh, ma share ko lang din i've been open to cannabis a long time ago Kumbaga, bata pa lang ako, being in a millennial generation, I've been open to it. I mean, na, na, na exposed na ako, kumbaga, uh, uh, I've been in showbiz. So alam naman na natin 'yan. And uh, na exposed na ako, uh, My friends uh, used it before sa mga ano, and wala akong nakitang mali. Pero hindi ko pinaglaban. Hindi ko siya, bakit ko ipupush? Because I don't have any advocacy for it hindi ko naman siya para ipaglaban ng mga panahon na 'yon because it's, it can be abusive yung mga sinasabi nga pero ngayon na nakita ko na kailangan siya ng anak ko lalo ko siyang inaral at lalo kong nakita yung kahalagahan niya na it can help a lot of people it can help me minsan nga totoo-totoo <laughs> to na pag-usapan namin ni Mrs. baka kaya ba nangyari sa anak ko to Can, can it be a way for me to be vocal sa lahat na nangyayari? Because uh, by doing interviews, I'm blessing a lot of people with my story. And by doing this Media Health Forum right now, I'm helping a lot of people by voicing out the advocacy ng mga gustong uh, supportahan yung ganitong klaseng bagay pero sila ay walang uh, lakas ng loob pare hayag. But now I'm having it dahil doon sa anak ko. I have the inspiration na i-run itong advocacy nito dahil kailangan niya. At walang ibang gagawa nito kung hindi ako mag-step up to do the advocacy. Kaya you... suporta ako sa lahat ng tumutulong din sa amin. Yung nararamdaman ni sa ano yun eh, bahagi ng uh, pagiging uh, yung mga unseen message, messenger, ano? Ay uh, yung angel natin ngayon nandiyan si Boss Richard So, so mayro merong ano, merong uh, comment dito uh, sa ating ahead, aim, ano, Uh, si Cathy Cruz. Sagutin ko lang Cathy, sabi niya, just wondering the need to pass a separate bill on use of cannabis for medical purposes when in fact it was already allowed by PIDEA. All you have to do is a prescription of an accredited doctor to ask a permit. Dr. Donabel, para bang... Uh para bang sinasabi na punta ka sa bidaya, hingi ka lang ng prescription, bibigyan ka na bukas o mamaya. Para ang dali, ano? Okay. I would like to answer that. Uh, her name is Miss Kathy Cruz. Miss Kathy Cruz, magandang umaga and thank you for your um, engagement. No? Una, gusto kong sabihin, it's not that as easy as how you said it. Kasi me personally, uh, gusto kong malaman po ng lahat na nag-apply po ako ng Compassionate Special Permit. Way back, about 10 years ago, nagpunta po ako sa PIDEA kasi yan po ang aming uh, pagkakaintindi na we will just get the yellow form from the PIDEA together with the DDB. Alam niyo po, it's not as simple as that. Kasi po, si PIDEA, ang sinasabi, hindi ka dito hingi ng lisensya, pupunta ka ng DTB. Si DTB, sinasabi naman, hindi ka dito kukuha, you have to apply for a compassionate special permit sa FDA. So, ang ginawa ko po, dahil po matindi po ang pangangailangan ng aking anak, so, nagpasa-pasa man po ako, nakarating din po ako sa FDA. So, I went through the requirements of the FDA for the CSP application. Ito po yung compassionate special permit na binibigay sa mga uh, orphan drugs na tinatawag na hindi available sa Pilipinas sa pwede mo pong sa ibang bansa. And cannabis is one of those orphan drugs. Ang problem po, ang requirements po nito is super, super, super hirap ma-achieve. Nasabi ko nga, dapat hindi compassionate ang title nito kasi it's a very incompassionate sa totoong buhay. The, the procedure itself is a very tedious, sobrang hirap. And then, wala pong malinaw na guidelines sa si FDA, uh, uh, even until this day. In fact, sa amin pong mga hearing, no, both in Congress and Senate, we always challenge the FDA kung meron na pong naibigay na lisensya or naipasa na kahit isa. Wala pa po. Merong dadag, nabigyan dadag dadag isang... na dadagdag Dadagdagan uh -oh. ko yan. Dahil ito ay paulit-ulit na tinanong sa Senate hearings. Yes. Paulit-ulit na tinanong sa Congressional hearings. Palagi sinasabi nila, mag-apply kayo sa PIDEA. Yes. Tapos tinanong ng isang congressman, congressman uh, Villo Ferti, uh, congressman yes. Goles. PIDEA, FDA, ilang permit na nabigay ninyo sa buong history ng Pilipinas mula ng panahon ni Adan hanggang <laughs> ngayon? Ang sagot, isa. isa. Sino yes. yung kaisa-isa na yun na binigyan mo ng permit? Siya. Uh, sa isang, sa kaisa-isa -isa na yan, ilan na naka-avail? Zero. Yes. Bakit zero? Dahil hindi makatotohanan ang binibigay na compassionate um, permit yes. Na yan. I, I would like to add, no, um, Doc Richard, hindi po ako nabigyan ng permit. Ang isa pong nabigyan ng permit ay si yung anak po ng isang um, apasyante po ng isang doktor. Kasi siguro, they were really trying to prove na kayang i-access. Kasi nga, sinasabi ng mga doktor, kaya naman. Kasi alam naman po natin yung stand ng PMA dito na sinasabi nila hindi na natin yung batas kailangan uh, kasi we can buy it through compassionate special permit. So yung isa pong sikat na doktor na hindi ko napapangalanan pero kung nanonood po kayo, hello po. <laughs> Bati po tayo, pag-usapan lang po natin to. Nag-apply siya. Tapos yung naaprobahan na po yung pasyente niya, nalaman ng pasyente na ang isa pong bote, Dr. Richard, is 51, 55,000 pesos. At hindi ka po pwedeng bumili ng isang bote ha pag nag-apply ka ng compassion special permit. You have to buy at least for three to six months medications. So if you're going to do your math, paulit-ulit ko tin sinasabi that's about 1.5 million pesos in one year medication depending on the dosage, depending on the weight of the patient, depending on the condition of the patient. So ano po ang puno dulo at realization nito Miss Cathy Cruz, hindi siya kaya ng ordinaryong Pilipino. Ako sa madaling salta sa isang buong dekada ilan na naka-avail ng compassionate permit na yan sa buong Pilipinas zero zero hindi po makatotohanan pasensya na po eh yan ay tapos na pinag-usapan sa Senado at Kongreso na patunay na zero kaya doon ay napag-decide na na hindi compassionate permit ang solusyon dyan. ang solusyon ay isa batas and yes. make it available pag kailangan ngayon pupunta ngayon sa sa accredited na dispensary o hospital at doon mabibili ngayon mismo. Hindi pahirapan. All right. So dapat makarating din doon sa PIDEA at naging naman nung kinatawan ng Pideya yung presidente uh, <laughs> ng PIDEA Press. Hindi kaya ikaw ang umiipit, pare ko. Ha? <laughs> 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 ah? <laughs> Ipaliwanag mo kaya Mr. Jimmy Mendoza yo. Ah. <laughs> <laughs> uh, uh, sandali, sandali mag mic para at least maliwanag. Spokesman po ng Pideya. <laughs> <laughs> Ang uh, dapat ay panawagan natin dyan, uh, si, paulit-ulit kong sinasabi, natutukan ng uh, dangerous drug board kasi sila yung policy making, implementing body lang ang uh, PIDEA. Ngayon, ang uh, DDB, dangerous drug board, sila ang may karapatan niya na, na alisin o alisin yung sa section 21, 9165, yung uh, dangerous drug. Maski si Congressman Alvarez, pinaglalaban yan, pero hanggang ngayon hindi maalis-alis eh. Tama yun, no, sir. Actually po, uh, inano po namin, pinetition po ng KANAHO and also uh, ng MEDCAN uh, party list. Uh, ang representatives po is ako po on behalf ng patient and ganoon din po si Rowena Pilapil, no, ng MEDCAN. Pinetition po namin ang Dangerous Drugs Board para sabihin sa kanila na tanggalin nyo na yan sa schedule from uh, highly dangerous drugs without medicinal benefits kasi yun po yung kanyang current na status. Ngayon po sa awan ng years mag-iisang taon na, wala pa po silang reply. According to them, dahil nagbago po yung ating presidente, wala pa pong na-appoint. Tama, Dr. Richard, hindi pa po kompleto uh, ang kanila. Kasama naman ang ano, DDB sa lahat ng mga committee hearings, eh, pati sa TWG, kasama sila. At sinasabi nila, ma-action nila yung petition na yon kapag nabigyan ng dalawa pa yata, may, may, dalawang kulang yata sila sa committee nila. Eh. Yes. Dapat noong July 31, mapupunan. Yes. Uh, October uh, something na. Hindi pa napunan. Last year kayo nag-file, di ba? Yes. Last year. Pagdating yung mga mid-July, nagsabi sila na end of the month, July 31, magkoconvene na kami. Uh, baka naman nahihirapan pa sila mapunan yung two seats na kulang para maaksyonan yung petition ninyo. Opo. Alam niyo po, sir, kasi di ba, sa United Nations tinanggal na po nila ito, uh nila. Nilipat na po schedule with therapeutic value, meaning uh, hindi na po siya dapat talaga na uh, pinagbabawal na walang therapeutic value. Tayo po bilang signatory po tayo, isa po ang Pilipinas sa mga signatories po ng United Nations. So dapat po talaga sumunod tayo sa United Nations. Yun po yung pinaka buo, buod at laman po ng aming uh, petition. Uh nakakalungkot eh no. <laughs> Big nakakalungkot sa Pilipinas kasi yung it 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 seems no yung kahinaan nila kami nagsasuffer na mga pasyente kasi di ba they are duty bound they are duty bound and by mandated by the law na replyan ng aming petisyon di ho ba in fact nakalagay po no sa atin pong batas that the government any government agency na pagsumulat ka po they have at least Two weeks to one month. na Dapat nagre-reply na po sila kaagad. 'Di ba? Maximum, right? BJ BJ here is a counselor. Would you like to give some enlightenment? Uh, I don't know with the higher levels of ano po. Uh, this is for locals lang, pero pagka kasi merong uh, nilatik sa table and hindi nagkaroon ng sagot ang Sangguniang Bayan sa amin for uh, 30 days or 60 days. I mean, I think 30 days lang siya. It was deemed approved na eh by the council. I don't know with higher office po kung ganun din dapat. Papasok yan sa ARTA. May number of days allowed lang. Eh. Yes po, ganun siya eh. And it will be deemed approved. Po, Boss Richard at mga kaibigan, kadalasan, bato-bato sa langit tayo yung mga nasa Congress, git lalo pa yung mga magpapatibay ng mga uh, congressman, ito sa mga senador, mga kaibigan natin. Pero yung mga congressman na uh, kumbagay, meron silang ano eh, uh, mukhang bulag, mukhang bingi, at naghihintay ng uh, pampalino ng mata. Eh, hindi wala hindi mangyayari sa ganun. Sapagkat ang pinaglalaban namin dito ni labos Richard, ay yung kapakanan ng mga nangangailangan ng gamot. At uh, si Boss Richard, being known as uh, inventor scientist, kilala ko po itong mama na ito, na talagang ang kanyang focus ay makatulong muna sa kanahon natin lagyan ng politika. Pahalap lang kay, B, uh, kay BJ. Uh, medyo nalit ako. Alam oh. ko lang kung ano yung naging sakit ng anak mong babae at ilang taon na siya. Uh, bali po, lumalabas na mayroon po siyang seizure disorder. Ah, uh, and kung ano po yung cost ng seizures niya is hindi na hindi na siya talaga na backtrack kung bakit po dahil negative naman yung lahat ng mga uh, results nung uh, nung test na ginawa sa kanya. But ayun uh, nga uh, it's seizure disorder resulting to stroke and uh, cerebral palsy. So right now is nagre-recover po siya from stroke and cerebral palsy. So yeah. All right. Ang tuloy na solution yung uh, cannabis medicine para makatulong sa kanya. Eh uh, yes, dahil po next seizure hanggang ngayon yung anak ko eh uh, pag hindi hindi visible na nanginginig, hindi hindi yung talaga unfunctional na uh, type of seizures, pero meron nga siyang twitching, meron po siyang kumbaga subtle na seizures na meron po mga tawag diyan eh parang ischemic something, mm -hmm. ganoon po, hindi ako masyadong maano sa medical terms. Pero ayun, ah uh, kung magtutuloy-tuloy po kahit ngayon na tatlo yung medicine niya na, synthetic medicine niya na ginagamit is nagsisissure pa rin siya. Kung habang nagtutuloy-tuloy po yun, hindi po siya makakarecover. Kahit po mag kami na mag hindi po siya babalik. Yes po. And yun, ang anak ko po ngayon ay hindi siya nakakaupo mag-isa. Mm -hmm. uh, hindi siya nakakapagsalita. Mm -hmm. Hindi po siya nakakakain mag-isa. Naka-NGT siya. Mm -hmm. So, basically, She needs our help sa lahat ng gagawin niya sa buhay. Doc Richard, uh, being a scientist at lagi kang nasa laboratorio, ano ba yung, may, mayroon bang kapabilidad na uh, yung mental effect, yung, yung epekto sa kaisipan, yung development, mental development I should say, Uh, itong mabagal na progreso. Uh, papa, may meron bang sangkap diyan ang cannabis para ma magising natin yung mga ugat na yan na magpapa Critical sa, sa mental development ng isang tao ang first seven years. Kapag uh, nagkaroon ng damage, injury within the first seven years, may malaki-laki pa ang chances ng recovery. Habang nagkakaedad, unti-unting nababawasan ang chances of recovery ng mga bata. Ang uh, cannabis, sabihin natin, ay nakakatulong anti-seizure. Kapag hindi siya nag-seizure, nababawasan yung damage sa kanyang brain. Kapag nabawasan ang damage sa kanyang brain, ang chances of recovery happens. Pero kung hindi natin pipigilan ang seizure, ang damage mayat pa -maya nanjan. nandyan. E paano mabibigyan ng pagkakataon na gumaling? Nandun nga siya sa edad na 4 years old, pero mayat maya naman nagkakaroon si seizure, hindi siya gagaling. Kailangan mapahinto natin seizure so that the body will be able to recover. Saan ba nagsisimula po yung seizure, Doc Richard? Ay, ano iba't ibang, ibat -ibang uh, reason siya. Eh. Marami talaga. All right. All right. Jimmy. Hey, uh, Sir Richard. Paliwan. Kay Jimmy Richard. Uh, um, sir, uh, hanggang saan hahantong ang pakikipaglaban na maging uh, uh legal ang uh, cannabis medicine. Hanggang saan kayo darating yan? Ito ay malapit na maaprobahan. Ito ay maaprobahan. There will be different venues. Number one, merong existing petition sa sa DDB. Number two, maaari magfile ng petition sa Supreme Court. Number three, ongoing naman ngayon sa Senate at saka sa Congress. Katulad na nabanggit ko dati, Yes, this will be approved. Kahit may tumututol, kahit may ilan pang natitirang hindi sumasang ayon, ito ay maaprobahan. Kahit na nabanggit nga ni uh, kasamang Edwin kanina, kung mayroong bingi at bulag, ay, ito ay maaprobahan pa rin. Kaya in preparation for that, tayo ay naghahanda na, para sa paggawa ng medical cannabis sa Philippines, matulungan natin mga pasyente. Uunahin natin ang pasyente ng Pilipino. Instead of spending 1.5 million pesos, katulad na bagay ni Dr. Donabel kanina, at 10% of the cost, that is something we can do here. And we can help people, patients, on other countries also. And help the Philippines economically. Matutulungan din natin sila. Hanggang saan ating pakipaglaban? Hanggang ito ay maisakatuparan. Kailan ito mangyayari? Malapit na. Next month, magka-groundbreaking na tayo ng ating manufacturing for this. Yun. Alright. So, sa conclusions na tayo, Dr. Donabel, uh, baka may mga karagdagang pampanawagan sa mga otoridad, sa ating mga lawmakers, nasa iyo po pagkakataon. Okay, no, thank you so much, Sir Edwin. Thank you, Dr. Richard, and thank you, BJ, for joining us for today. So, ang gusto ko lang sabihin, no, sa mga nanonood, ito ay maipapasa. Malapit na, it's just a matter of time. Uh, sabi nga ni Dr. Richard, habang ito ay uh, pa at bago aprobahan ng Kongreso at Senado, maghahanda na ang Bauer Tech Corporation. Tayo po ay mag-groundbreaking na. This is um, history, no? History making in the Philippines because way back 10 years ago, pangarap lang po namin to. At salamat po sa Bauer Tech Corporation dahil we will be able to witness history unfolding in our very own eyes. Thank you so much and God bless po. Salamat. Yun. Ah, Noon ay meron kaming unang version nung binuksan ng Bauer Tech Corporation. Naalala ko pa yung boss Richard. Si Edwin na nag-MC <laughs> no ating soft opening ng uh, Bauer Tech oh, that man. was uh, a few years ago. Ngayon napakabilis. At susunod, meron na naman pala tayong oh, Okay. Mas malaki ito. All right, Pag pinalakad kita hanggang dulo, magagalit okay. ka sa akin. Excited. Uh, Tolitz, uh, una sa lahat, maraming salamat on behalf of Bauer Tech. Uh, parting message natin, sir. Yes po. Siyempre, maraming maraming salamat po sa pag-imbita ngayong umaga na makasala po dito sa ating uh, Media Health Forum. Ngayong umaga ito, maraming salamat, Bauer Tech, for the very good news. At ako po talaga'y natutuwa na marinig na malapit na tayo sa ating pong uh, goal. And yun, uh, as a young legislator po sa aming lugar, sa aming uh, bayan, na ang honor is Uh, bilang kapolis, po sa mga nanonood na legislators natin I am seeking help from you po na huwag nating uh, hayaan na mahuli po ang ating bansa dahil lamang sa mga ganitong klase ng pag-aaproba ng batas and we all know tayo naman po ay nasa isang mga kumbaga ay nasa isang baryo tayo ay magkakasama Uh, meron tayong mga na-fast track na mga batas, meron tayong mga na-fast track na papel. So sana po itong mga makakatulong talaga sa ating kababayan, sa amin at sa ating dinamang bayan ng Pilipinas because it can help in uh, a lot of ways. Sabi nga ni uh, Doc Richard, even economically it can help our country. So tumulong po tayo at tayo maging mabuting uh, legislator at tayo maging mabuting mambabata sa ating bansa. Tumulong tayo sa kung ano talaga yung uh, development na magkakaroon ang Pilipinas and let's open our hearts to the natural uh, uh, ways on how to help our people. And yun lang po. Uh, at uh, sana rin sa lahat mga manonood, uh, let's help... Uh, Kana Hopefuls, Bauer Tech, and uh, kami po ng mga merong advokasya na maganda at meron kaming magandang uh, adhikain din. Hindi naman po kami, wala kaming intention na masama para gawin ito. So sana po kayo rin, uh, be careful on uh, what you support on social media sa mga pag-comment natin at maging uh, open po tayo sa mga bagong kaalaman at hindi lang sa mga naipasang maling knowledge sa atin. Thank you, Vice Gob. <laughs> Salamat. Opo, baka antayin niyo pa ako maging congressman bago ma-apply. joke po joke po. Ano ka ba? Ano ngayon ang uh, ka bang ngayon? Ba ako po ay sa ang honor result. Alright, so, thank you. <laughs> And why ang ating po namang general manager ng Bauer Tech Corporation, Boss Richard Nissen Gomez. The President of the Philippines approves of uh, medical cannabis. He has stated this for the record. Now, the Secretary of Health of the Philippines has also Given his support for medical cannabis, sinabi niya hindi lamang uh, sa press releases, sinabi niya 'yan sa kanyang sa sa Congress, sinabi niya that he supports cannabis. Many senators, many congressmen, many doctors support medical cannabis. Off the record, many government officials and many government agencies support medical cannabis. Kaya sinasabi ko ito ay maaaprubahan. I know, I know what's happening. They support it and they know the credibility of the people behind medical cannabis in the Philippines. This will be approved. It's just a matter of time. That is the good news sa lahat nating mga pasyente. Slowly but surely, sabi nga. Bago kami mag de -end, mga kaibigan, binabati natin ating mga viewers, particularly mula dyan sa Dumanjug, Cebu, Janet Net Liberty, si Ma'am Hobita Royo sa Rumlon, si Jan Paul Paza, Philip Jonas Ginto Esperidion, at marami pa hong iba. So, sa susunod na, uh, Dr. Donabel, may sasabihin ka pa po. Uh, part, parting message. Okay, last message ko lang po, uh, please visit and like and share our Facebook page, Kano Hopefuls Incorporated. And together, let's make a stand, let all our voices be heard by the government, and let's make it happen. Thank, Thank you, ma'am. At sa lang po naman ng ating mga kapatid sa pamamahayag, sa mainstream media, and of course, sa ating po namang uh, social media, ating po namang uh, social media page, ang Bauer Tech Corporation. At sa po ni Boss Richard Dixon Gomez, Boss, may sasabihin ka pa, parting message? Thank you. So with that, mga kaibigan, sa ngalan ni uh, Rolando Lakay, Rolly Gonzalo, get well soon, Lakay. Kami po'y magbabalik next Monday. Bye-bye. <laughs>